Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa DIRS TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa update nating ito. At una kong ngang ipaplex sa inyo, itong binahagi po ng photographer ng Itbulaga, no? Na kung saan makikita dito si Rice May Dizon, si Wally Bayola, si Jose Manalo, and itong si Miles Ocampo. So ito ay nung time na naglalakad po sila dyan sa sugod barangay. So kita nyo po ba diba, na tirik na tirik yung araw, napakainit, pero po para sa mga dabar gods natin, wala po yun. Basta ang goal nila ay makapagpasaya po ng mga dabar gods natin dyan sa barangay. No? Hindi po nila iniinda yung init, yung pawis, no? yung uh, init ng panahon, hindi po nila iniinda. Basta ang goal nila, makapagpasaya sila ng mga mamamayang Pilipino. And syempre, makapaghatid po ng tulong at saya. So makikita nyo dyan na nakangiti pa po no? si Miles Ocampo, si Raisa May, kahit itong si Wally Bayola. Medyo mainit naman talaga yung suot niya. No? Tapos may piloka pa siya. And then, nasa initan siya. So doble-doble po yung uh, sakripisyo nitong si Wally Bayola. Pero, syempre, nakakatuwa pa din ano itong ginagawa nila kasi hindi lang sila basta nagtatrabaho passion na po nila ito eh ibig sabihin mahal nila yung ginagawa po nila samantala pag-usapan naman natin ang tungkol sa binahagi po ng Isang singing queen sa ano? walang iba kundi po itong si SQ Jin. Ito po ay during uh, nung nakatanggap po sila ng award, no. So yan po pala yung ayos or yung helera nila nung time na yon. So, si Samantha Rascal nasa second line kasi apat lang yung upuan, no? Kaya, napaiba si Samantha Rascal pero okay lang yan, ano? So, sana po itong mga singing queens natin pag may mga bagong segment, no, ang Itbulaga, eh, sila po ang isa lang, no? Kasi mahusay po ito, eh. So, konting train lang dito, eh, kuha na po agad, no, yung mga pasikot-sikot dyan sa Itbulaga. Hindi na po mahirap itrain na. Samantalang ang mami naman po ni Atasha Mulak ay pinopromote na po No, itong The First Family na kung saan ay malapit na pong mapanood sa TV5. So excited na po ang lahat ng mga rubber natin dito na makita po yung actingan ni Andres and ni Atasha Mulak So yun po ang inaabangan nila. So uh, hindi pa natin alam eh kung kailan ito ipapalabas, malamang by June or uh, July. So abangan natin yan, okay? Samantalang ang TV5 naman ay nagbahagi po ng uh, nakuhang ratings ano, na mga programa po nila dito po sa TV5. Sabi nga po dito, ang paghahatid ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon kompleto hanggang Sabado at Linggo, kaya naman patuloy pa rin ang pagdami, mga may alam at may pakialam. Alamin ang mga napapanahong kaganapan kasama ang News 5 correspondent sa Budol Alert, Sunday for 45 'yan, Frontline Pilipinas weekend TV5 and Saturday naman and Sunday 5:30 PM. At syempre, yung kapatid mo Idol Rapitul po, TV5 at sa Sunday naman 6:15 PM sa weekend trip ng TV5. So makikita po dito oh, 'yung uh, ratings nila. Sanutan, eto nga uh, Budol Alert 1. 0.47% sa pintam naman 1.27% at itong frontline naman Pilipinas sa nutam 1.89% sa pintam 1.70% samantalang itong idol na Ravi Tulpo medyo mataas to eh no nutam 2.22% pintam 2.42%. So slowly but surely congratulations sa ating mga kapatid na programa. Samantalang so, pag-usapan naman natin ang tungkol po sa pinapaalis. No, pinapaalis na lang po na isang uh, double cards natin dyan sa Itbulaga. So, sino ito? So, meron po dito kasing nagtatanong ano? Itong ito ang uh, True Itbulaga Defender Network. Sabi niya, okay lang ba sa inyo na maging regular si Yan Yan de Jesus at maging isa rin sa mga kasama sa ating pananghalian. From segment to regular host, next to Maha Salvador. Dati rin si Alden segment host lang siya. Si Nabitoy, Metoy, Happy Birthday Girl Patricia, si Gracia, na Round Girl, si Traffic di ba Santos, si Paulo Balestero sa Pool M, etc. So may nag-comment po dito for me. Wag na, pampagulo lang siya sa segment at uh, segment ng rewind sinisira niya lang yung mga classic moves noon ng mga dancers tapos bigla siyang e epal ng modern version niya daw kuno pero ang layo at hindi bagay nagiging OA naman wag na alisin na lang siya sa segment na yan ang gustong mapanood ng mga tao sa segment na yan ay yung pagbabalik ng mga dating dancers at dating music at hindi para bigyang focus yung TikToker na yan at para lang mapansin at gawing regular host, 'wag na. So, opinion niya po yan ano? Tapos may nag-comment pa po, po ditong isa, magaling siyang sumayaw pero OA lang masyado. Hindi siya graceful sumayaw kundi magaslaw. Sabi pa ng isa dapat sinulit pa nila TBJ ang segment ng rewind dancing para yung mga lumang tao is masaya. Oo nga maganda yung dating sayaw nung araw kesa ngayon. And sabi pa na isa dito, mas kwela pa si Namin at Atasha Rewind, hindi replay. So pwede pa guesting pero regular malabo. So ayaw po nila, no? Kay Yan Yan Desus. De so sila lang ba yung may ayaw? Kayo po ba? Uh, gusto nyo po ba si Yan Yan De Jesus na maging regular dyan sa Itbulaga? Kasi alam naman natin ang TBJ, di ba? Nakikinig po yan sa ating mga hinaing ng uh, double Cards. And pag sinabi niyo pong ayaw nyo, edi alam niyo na po ang mangyayari. Hindi po siya magiging regular dyan sa itbulaga. Samantalang talakay naman natin ang tungkol po sa programa ni Mr. Willie Rebillame. Na kung saan, eh mukha pong magiging back-to-back -back ito ng Itbulaga. No, pakatapos po ng Itbulaga, eh mukhang uh, wa uh, yung programa po ni Mr. Willie Rebillame yung isusunod ng TV5 kasi itong Lumuhod ka sa Lupa eh mukha pong magtatapos na eh so meron kasi nag-message sa atin na hindi kaya yung programa ni Mr. Willie Rebillame yung ipalit doon sa Lumuhod ka sa Lupa kasi nalalapit na daw yung pagtatapos noong uh, uh lumuhod ka sa lupa so possible no possible kasi bago lang po nang lumuhod ka sa lupa pero nakapagtaka bakit matatapos ito agad 'di ba? Napatanong din ako doon eh nung nakita ko po yung post ng TV5, bakit bakit I mean bakit matatapos agad ito? So, merong question mark agad. So, possible nga na yung programa ni Mr. Willy ang ipasok diyan soon. Ha? So, sana mali ako, no? Pero maganda yan ha, back to back sila ng Itbulaga. And syempre, yung programa po ni Mr. Willy Revilla Meso kayo ba? Ano ang opinion ninyo dito? So, hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsa